Malaking parte sa buhay ng mga Pangasinense ang parola. Gabay kasi ito ng mga mangingisda tuwing sila ay pumapalaot. Kaya ito ang ginamit na simbolo para sa ceremonial lighting ng pagbubukas ng 443rd Agaw na Pangasinan at Pista Idaya 2023. Kasabay ng pagsisimula ng pagdiriwang ang pagbubukas ng ika-14 na Tourism and Trade Expo. Nagbigay aliw din ng mga residente sa pamamagitan ng kanilang mga cultural performances. If you notice, we have a very toned down opening celebration because it's Holy Week. And I think it's appropriate that we can reflect and open with a very prayerful mood, because we have to reflect on what we would like to do and how we will do it, and reflect on the next steps personally and for the province of Pangasinan. Tampok sa nasabing expo ang ipinagmamalaking produkto ng 18 mga bayan na nakilahok ngayong taon. 43rd founding anniversary of the province of Pangasinan, and join us, all of us. Let's walk through and enjoy the expo, the Tourism and Trade Expo. I'm sure that there will be so many products that we can highlight and that we can promote, and so many more products which we can discover as part of our trade initiatives and tourism initiatives for Pangasinan. Maraming salamat po, and God bless us all. Ilan sa mga paninda dito ang ipinagmamalaking puto ng Kalasyaw, malikhaing mga handicrafts ng San Fabian, mga yamang dagat ng Lingayen at Urbistondo, at mga gulay at prutas ng Bautista. Ang selebrasyon ng Pista Idayat ay magtatagal hanggang sa ika-7 ng Mayo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.